So what's on po mga siyaw? Kumusta to mga kasing-kasing diha? Sa mga nagnenegosyo dyan na gumising ng maaga, magandang umaga sa inyong lahat. Inom muna kayo ng kape, pampawala ng antok, pampakumbate, pampapower. And today, nandito tayo sa Alcoy. Balik trabaho na naman tayo. So, ang unang gagawin natin ay bibili tayo ng mga groceries doon sa Oslo. And let's go! So ayun po guys, nagmamadali ako kasi nakakatakot yung mga tao dito. So yun po guys, ay salamat, safe na tayo. Natakot ako dun muntik na tayo. So yun po guys, aalis na tayo dito, baka mapano pa tayo dito. Nakakatakot. So what's on po mga siyaw, nandito na tayo sa merkado. May bibilhin lang tayo dito. So what's up po mga siyaw, nandito na tayo sa Cebu City. And ayun, ang gagawin namin ngayon ay bibili kami ng damit. Kami ni Malaya, si Malaya lang pala yung bibili. Si Malaya lang pala ang bibili ng ang gagawin namin first ay bibili siya ng damit kasi gagamitin mamaya kasi magiging artista na kami. Laisyu! So what's up po mga siyaw, at napansin nyo parang guwapo tayo. Laisyu! Actually hindi tayo guwapo. Laisyu! Yung suot ko lang ang guwapo. Laisyu! Guys, nabili ko lang ito sa TikTok shop. Laisyu! I-check nyo na lang sa description box ko. Marami pang mga colors na magaganda. Yung tela ay makapal. Guys, legit na legit yung oversized shirt na to. Laisyu! So at sa mga siyaw, we will update you mamaya. Yeah. Excuse me, inyong number day. So what's on po mga siyaw? After 2 years and 2 hours, tapos na kaming bumili ng damit. Congratulations. Ang hirap guys, ang hirap kasi talaga pag mataba ka. Ang dami mong ang daming hindi bagay. So, lesson learned, magpapayat na tayo. Charot! So, at saan po? Tapos na. Ang gagawin namin ngayon, pupunta na kami sa video shoot. Magiging artista na ako kasi si Malaya artista na eh. So, ako magiging artista na. Ha? Affordable siya ba? Yan ako, barkada. So, hindi pakita na sa mga barkada. So, what's on po mga siyaw? Tapos na yung pagka-artista namin. At ngayon, araw ng Martes, walang trabaho. Woo! Ang sarap ng feeling! Holiday at walang trabaho! So ngayon po mga siyaw, yung activity namin ni Malaya ay kakain kami ng ramen. Kasi, ayun, paborito ni Malaya yung ramen sa Yushuken. So, ayun, wala ka bang sasabihin, Yor? Excited ako kumain ng ramen!
mga siyaw, tapos na kaming kumain ng ramen at ngayon ang susunod... Gusto kong matulog! So po mga siya, ang susunod na gagawin namin ay mag-grocery kami. Hey guys, so ayan, tapos na kami dito mag-grocery. Pupunta na naman kami sa another grocery store kasi may mga walang stock sila dito. At ayan si Paco, siya na yung nag-ayos ng mga pinambili namin kasi sobrang init sa labas, as in. And he's very gentleman, so kaya siya na muna sabi. Pasok ka na lang sa loob niya, ako na bahala dyan. So, ayan. We'll update you guys later. So what's up po mga siyaw, tapos na tayong mag-grocery. Napadala na natin yung mga items sa coffee shop. At bago ko tapusin tong vlog na to, ang gagawin natin ay mag-a-unbox tayo. ASMR. Yay, shoo!